Welcome to Inken, first episode Project Road Bike. Unboxing of our Inken DIY, unboxing ng frame na ina-order natin online. Frame natin ni Sagmit. Ito ang mga kasama dito sa ating frame. Ito. Yes, fork. Fork is made of, and magaan siya. Yan. Made of carbon fiber. Sagmit. Yan, magaan. Okay, ganyan, carbon fiber. Next, ito yung ating frame. Frame, kasama sa ating frame, post niya to. Yan, ito yung sa post. Aerodynamic seat post. Then okay, medyo magaan siya. Magaan ang kanyang weight. Ito siya, medium 50 cm size M, medium. So medium yung ginawa natin, size 50. Ito nakita natin dito. Ayan, size 50, tapos medium size. Okay, i-unpack natin. Tanggalin natin ng styro na unpack. Saka na-check natin yung unit. No? Ngayon ito naman, Sagmit. Pero iba siya dahil ito ay road bike. Road bike. Ito. Ano? Ayan. Ito yung expose yung pangalan. Ito yung frame. Yan. Ito na. Whoa! Nice one. Right. So, yun. Frame natin. Okay, so ito na yung na-unbox natin. So, i-review natin ito una. Sa frame muna tayo. So, makita natin ang frame natin to. Internal cabling. Ganda ng kanyang gawa. Ayan. Tapered, no? Tapered na siya. Ayan. Ganda ng kanyang pagkagawa. Aerodynamic seat post. So ito yung kanyang size, 20 cm medium size. Ayan, meron siyang paglalagyan ng tubig dito at saka dito sa kabila, dalawa. So meron siyang patak, Sagmit, tapos ito yung model niya, Veneno. Aero type, yan, nag-build siya ng aerodynamic. Tapos, sa kabila, okay, kita din natin sa internal cabling, yan. So, ito rin, may butas din dito. Ito. Yan. Made in Taiwan. Ito siya, made in Taiwan. Okay, mayroon din siyang yan, frame number ito. Makita natin ito, seat post. Yan. Tapos ito ang kanyang fork, made of carbon fiber. Magaan talaga. Magaan. Ayan. So ito yung set niya kasama dito. Ayan. Right.
Ngayon ito naman yung second part na ina-unbox natin. Kasama sa ating ina-unbox ang drop bar, ang crank, at ang group set ito na Sagmit din ang kanyang brand. Alliance. Yay! Sagmit crank set and Sagmit group set and drop bar. Okay, ito yung unboxing natin. Ito yung mga parts, first group of parts ng ating road bike na buuin natin.